Ayan, may kalad shoutout. Ayan, Ma'am Beth Beronio, may kalad shoutout. Tamsak host. Ayan, maraming salamat sa tamsak mo niya, Ma'am Beth. Ayan, may kalad shoutout ulit dyan sa lahat ng mga kaibigan po natin. Ayan, siyempre, Ma'am Beth Tomar, Beth Beronio. Ayan. Kalad shoutout sa'yo, Ma'am Beth. Ayan, may kalad shoutout ulit sa mga members ko dyan. Maraming salamat ulit sa patuloy ng pag-support. Ayan, Ma'am Beth, kamusta naman? Kamusta naman dyan? Dito ka rin ba sa Middle East? Ayan, may shoutout ulit sa'yo. Ayan, kakanta tayo mamaya, guys. Para marinig ang mga boses natin. Ayan, shoutout sa'yo, Ma'am Marla. May love shoutout sa'yo. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, may love shoutout. Ayan, may love shoutout din po sa'yo, Ma'am Marlo Francisco Vlog. Napaga yung live natin, guys. Alam naman natin, marami naka-live. Clowny Crickets Vlog, tamsak po. Ayan, maraming salamat sa pagdalas, Clowny. Hello po, host. Ayan, hi. Ayan, kamusta naman kayo dyan? Kamusta naman yung buong maghapon ninyo? Ayan, dito ngayon sa makulimlim yung panahon. Parang uulan yata. Ayan. Mega love, shout out sa lahat. Mega love, shout out sa lahat. Beth Borame. Ayan, sige, Ma'am Beth. Ano ito? Iyong patamsak po, view, short. Ayan, sige, Ma'am Clowny Crickets. Ayan, ipipay mo natin kay Ma'am Beth. Dikita mo natin si Ma'am Beth Borame. Ayan, nabubulol to daw. Ayan, pipinin natin sa iyo mamaya. Ayan, sige, tamsakan na nga natin. Ayan, ito kay Ma'am Beth. 99. Ay, wow. Tabang ang payong ko. Ano yan? Tabang ang payong. Matabang yan. Saudi. Saudi Dubai versus Saudi Dubai. Ay, wow. Ayan, guys, pasapart naman natin nakapin niya sa taas. Pa-view naman yung video ni Ma'am Beth. Ayan, naka-view ko sa iyo, Ma'am Beth. Review natin. Yan sa'yo, Ma'am Lods, ano? Review natin mamaya yan, Ma'am Clowny. Review natin kasi marami naman tayo monitor. Yan, salamat, host. Welcome sa'yo, Ma'am Beth. Mahal sa'yo. Ayan, guys. Mabalan po kayo ng mga bahay nyo dyan, guys. Binobyo ko lang to kay Ma'am Beth. Pepe natin sa'yo mamaya yan. Beth Bernio Dan po. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Clowny. Ayan, thank you so much. Salamat, Hans. Ayan, guys, nakikita niyo rin po yung mga members ko dyan. Oh, maling naman ni Ma'am Beth. Nagluluto, nakapayong. Ay, sana. Nasubok yun.
Ay, Saudi versus Dubai. Siyempre, matatalo siya ng Saudi kasi mainit dito sa atin. Ma'am Bet. Tony OTW, yan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Bet. And all the girls in the dance, keep on grooving. Ayan, Miguel, shoutout ulit dyan sa bansang Pilipinas. Kamusta naman kayo dyan? Shoutout kay Ma'am Clo, kay Ma'am Crekes. Practice ng kanta pag may time. Ay, wow. Ito saya ka niya. Sige, Ma'am, nag-cricket sa video po natin mamaya ito sa'yo. Oh, sige, Ma'am, practice ka na, Ma'am Clowny. Ayan, dito ako sa video, Ma'am Clowny, ha? Di ko ma-take ang gusto. Ano ba yung gusto? Ayan, pa naka-stream yard ako guys, akyat kayo. Ayan. Hindi ka kasama kay Ma'am Bet, kay Ma'am Clowny. Ayan. Tapos si Ma'am Bet, nagla-live din po siya eh. Ayan, magantahan po tayo. Kasi napapractice na kasi Ma'am Crickets ng kanta eh. Ayan. Clowny OTW. Ayan. Clowny Dan. Ayan, patamsakan ko lang guys yung mga ano niya. Maraming salamat sa pag-stay home mo dyan. Video mo dyan, Ma'am.
Kaya may shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Nabibyo ako ng video ni Ma'am Beth. Los Biobio, may shoutout, tamsak dan po. Ayan, maraming salamat sa patamsak mo yan, Los Biobio. Los Biobio, na may nakapin po ako dyan. Silipin mo naman, Los Biobio. Ayan, pag-isahin ko na lang, guys, para hindi ako mahirapan Okay. Ayan, guys, pa-support naman natin yung nakapin. Ayan, i-replace pin ko na lang para dalawa na sila ni Ma'am Beth. Ayan. Dan Bell Albert. Ayan, Ma'am Marilo. Ayan. At Beth, thanks. Ayan, sige, Ma'am, malipipin natin. Ayan, guys, dalawa yung nakapin natin para isa kay Ma'am Beth. Lods Pio Pio, maraming salamat sa iyo, Lods. Yan, salamat po, host. Ayan, welcome sa iyo, Ma'am Clowny. Ayan, binubyo ko lang ulit yung alam, ha? Kasi 36.5. Ayan, napapractice na kanta si Ma'am Clowny. Ayan. Ayan, Ma'am Marilo. Sige, mamaya ipipin po kita. Ayan. Dan Bell Albert Bermeo. Ayan. Sige, guys, manabalaban po kayo. Ayan, si Ma'am Clowny. The Scale Tracks, Boom Mix DJs. Ayan, may shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Ayan, i-view nyo naman, guys, yung mga gandang dilag po natin sa taas. Yung 150 subscriber ka naman. Marinig kanta ni Ma'am.
Dreamin pala. Yan. Brad, salamat po, TW ako sa bahay mo. Kaya pangdikitan ko lang to guys, pang-view ko lang to. Wala pa naman yung mga kaibigan po natin dyan. Ayan ma'am, Clowny, maraming salamat sa pag-BG-BG mo dyan. Kaya mamaya kanta tayo guys. Four. Ba't nag-stop? Danbel All Clowny. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Marlo. Disco Tracks. Pag ika'y katabi. Kaya Ma'am Marlo, maraming salamat sa pag-BG-BG mo dyan.
Ayan, Monty Pitts, may love shoutout siya, Lods. Lods Montes, maraming salamat sa pagdalaw. Ayan guys, maraming salamat dyan sa pag-view kay Ma'am Cloney. Ayan, baba mo lang ba yung Ma'am Cloney at saka kay Ma'am Beth. Ayan, bipin naman natin si Ma'am Marilo. May si Rods Monte. Wow, 10K subscriber. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw. Dahil sa nakapinos, maraming salamat Lord Montes. Ayan, sige Lord, kita na lang kita. Kasi, patatas. French fries para sa murang puhunan. Ayan. Ayan guys, maraming salamat sa inyo dyan. $181 views. Ayan. Hindi ka sa Helas Montes. Cleaning time, steer, short, wait. Ayan, maraming salamat. Ayan guys, pabyo naman natin nakapin dyan. Ayan. Ma'am Cloney, nandiyan ka pa buba. Ayan. Baba mo lang Ma'am Cloney yung bahay mo para maayadahan ka ni Lods. Madikitan ka ni Lods Montes. Ayan, Ma'am Lalo, dito po ako. Ayan, Lods. Babyo ko lang ito Lods Montes siya naman. Ayun, Survivor. Hello, Survivor. Ayun guys, pa-short naman, padikit naman nakapin sa taas. Ayun, pa-support naman natin. Ayun, Survivor. Ayun, maraming salamat sa pagdalaw. Ayun, Los Montes, 3 view ako. Mapiplay ako video. Ano kayo, Ma'am Marilo? Pwede pa bisita, galit sila sa kabila. Sila galit sa kabila. Bakit galit? Ayun guys, pa-support naman natin nakapin sa taas. Baba ka na ng link mo Lord Survivor. Kung mayroon kang channel. Dan po Ate Marilo. Maraming salamat sa iyo.
129. Ayan, dito tayo sa cultural dance from by Cute Baby Boy. Sabay sa'yo. Ayun guys, pasaport naman natin nakapin sa taas. Survival, din kita nakita. Naghihiwa pa rin si Lord sa Monty ng French fries. Lubat ka. Ayan, sige, mama, din kita mamaya. Ayun guys, pa-view naman, binaba ko dyan yung upcoming live ni Ma'am Scarlett. Dala ko sa nakapin. Ayun, maraming salamat sa iyo, Ma'am Sor. Bye, Bar. Ayan, so ito ka last ka lang yan, Ma'am Sor. Ayun, kita mo. Ma'am Rose, Silvio ako, Ma'am Marilo, ha? Bingo. Handa naman. Uy, naglaho na. Ayun guys, support nyo naman yung binaba ni Nightbot. Mga members ko po yan. Iwan na po kayo ng bakas. Ayan, si Lolo Biggs, Los Biofio. Ayan, Salde Zeben. Ayan, Manong ay Sir Roger Gonzaga. Ayan. Iwanan nyo lang pa guys, Falcon of Dessert. Lods Montes Pizza. Ayan. Ito ako sa video mo. Iwan. Sabi mo, mahal mo ako. Lolo Biggs, tapos na po ako dikit bakas. Ayun, sige, dikita mo lang si Lolo Biggs. Ayan, iwan ko na ng bakas dyan. Ayan ba ako nagpa-play din ng video nila sa Montes. Napipink ako kita mamaya, ma'am. Pero habang pinipin, dikita na rin kita. Ayan. 120 na. Ayan, pag-uiting kita, gawin kitang kunti na lang siguro to. Sumasayaw yung bata. Ayun guys, support naman natin si Ma'am Marilo, yung nakapin dyan sa taas. Ganito yung boses natin. Ayan, si Ma'am Scarlett Norpamia, yun, di kita mo yan, Lord Survivor. Pipin ko yan mamaya pagkatapos ni ano. So Papa, shout out sa lahat. Oh. Maraming salamat sa iyo, Papa. Maraming salamat sa pagdalaw. Kamusta ka naman, Papa? How are you, Papa? Magmahal. Siyang madalas maiwanan.
Dan po dikit bakas kay Salde Zeben. Ayun, maraming salamat si Sar. Ayun, 139 si Ma'am Marilo. Kita natin kasi meron pa tayo dito dikit. Mahal. Ayan, iwan lang po ng bakas. Ayan. Para mabalikan po nila. Ayan, Lods Montes. Ito pa rin ako, Lods. Sana didikit sa bahay mo. Ha? Disco Tracks. Ito pa rin ako sa Lods, sa patatas. Yan, sinasabay na lang kita, Ma'am Survivor. Disco Tracks. Ngayon, guguhit ka niya. Gawin natin 130. Cultural dance from Babe. Dan po ako kay Ma'am Marlbros. Ayan, iwan ka lang po ng bakas, Ma'am Source Survivor. Ayan. Sipag naman ni Ma'am Survivor. Ayan, maraming salamat dyan sa inyo, guys. Ayan, ito guys, pipin natin kay Ma'am Marlo. Thank you so much. Ayan, paano lang natin? Ayan, patamsak naman guys, upcoming premiere ni Ma'am Scarlett. Eh, baba mo lang yung bahay mo, Ma'am Marilo. Para mapipin din po natin mamaya. Iba.
Tayo po ako kay Norfa Mia. Ayan, maraming salamat sa iyo, ma'am. May babalikan ka po niya, ma'am. So, huwag po mag-alala. Ayun guys, patamsak naman ang nakapin. Ayun, dikitan nyo rin yan. Ang nakapin. Disco Tracks. Dan Dosok po, Scarlett. Ayan, dito pa rin ako kay Los Monte. Alala. Ayan, maraming salamat sa pastehom dyan. Ayan, dito pa rin ako sa hiwa-hiwa mo ng patado. Hindi kita Lods. Ngayon ang bahay mo, 10,000. Hindi natin. Ayan guys, pasupport naman din nakapin si Ma'am Scarlett. Ayan, iwan lang po kayo ng bakas dyan. Ayan, nagla-live din yan. Ayan, nag-aayuda. Ayan, tumutulong din yan. Masipag din po yan si Ma'am Scarlett Vlog. Ayan, kay Ma'am Survivor. Maraming salamat sa iyo dyan. Pipin ko rin mamaya yung bahay. Ilan ka na? So, 1,029. Sige, maguguhit siguro yan. Dan Paul Pac Montes, upcoming premiere mo. Yan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Marlo. Yung guys, pa-support naman natin nakapin. Patamsak naman sa upcoming premiere ni Ma'am Scarlett. Space. Premiere ka ba na sa yan, Ma'am Sweet September, Miguel shoutout. Maraming salamat. Disco Tracks. Tamsak Dan, bro. Maraming salamat sa Lolo Biggs. Bro, shoutout po sa'yo.
Make some noise, make some noise. Get your hands up, get your hands up, get your hands up, get your Kaya hands pa maguhit. up, Hello, shoutout po sa lahat. Daan lang host, busy pa. Yan, maraming salamat sa Ma'am Sweet September. Yan bro, may love shoutout sa'yo bro. get your hands up, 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 get your hands up. Ayun guys, patamsakan naman natin ang upcoming premiere ni Ma'am Scarlett. Ayun guys, please connect naman po guys ang binababa ni Nightbot. Yung mga members ko yan. Ayan. Iwan lang po kayo ng bakas. Ayan. Salamat sa iyo, Ma'am. Ayan, maraming salamat sa nandikit niyan kay Ma'am Scarlett. Ayan guys, pwede naman natin yung Montes Dan po. Ayan, sige guys. Pipin ko na lang yung bahay nyo ha. Hindi ako mahirap. Ayan, Lods Montes. Ayan, maraming salamat guys. Iwan lang po kayo ng bakas. Ayan. Ma'am Scarlett Tamsak Dan, maraming salamat sa'yo, bro. Dan po ako sa nakapin. Ayan, Ma'am Yani, Miguel shoutout. Maraming salamat ulit. Ayan, Mentor Catherine. Ayan. Ayan, Miguel shoutout po sa lahat ng team. Influence, Mentor Lazy Boy. Shoutout po sa inyo sa lahat ng Team Influencer. Ayan. Panguna po sa overall, Ma'am Yani, maraming salamat. Ayan, Mentor Choco Joy. Ayan, Miguel, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat lagi sa pagdalaw sa akin live stream. Ako na rin ang namamalansa. Mahirap pagka naglalabahan na namamalansa. Dito ulit ako sa My Malod Survivor. Ayan. Maraming salamat ulit dyan sa lahat ng members ng Team Influencer. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw. Yani, ayan. Mentor Lazy Boy, yan, Mentor Choco Joy, and Mentor Catherine. Ang tagal mo gumuhin. Maraming shoutout ulit sa inyo dyan guys. Maraming salamat. Dan sa nakapin bro. Ayan, maraming salamat sa iyo bro. Ayan, basta sana bro. Minsan hindi na ako naka-comment doon sa live mo. Pero doon ako nagtatapsak na ako bro. Ayan, 101 na tamsak ka na Lods Montes. Ayun guys, nakita nyo na si Lolo Bigs TV. Niwala po kayo ng bakas. Ayan. Nala po kayo nag-live siya everyday. Tuwing gabi po, kantahan. Gusto mo makarinig ng mga malamig na boses. Ayan, pasal po kayo Lolo Bigs TV. Ayan, Ma'am Survivor.
Tagal lang mag-uhit, ma'am, Survivor. Ayan na lang ba? Gawin kitang 1,230. Ang pag-ibig mo. Lagyan tayo ng mic. O sa puisip mo. Ayan, mga lads, shoutout ulit dyan sa 5 million viewers natin. Ayan, iwala po kayo ng bakas dyan, guys, sa mga members ko dyan. Babalikan ka ng babalikan ka ng mga iyaan. Tamsak Dan, Kuya Falcon. Ay, maraming salamat sa pagpatamsak mo yan, Laz Jawal. Baba ka rin ang bahay mo dyan, Laz Jawal. Para dikitan ka rin nila dyan. Ayun, gumuhit ka na, ma'am, Survivor. Ano mo na akong tubig isa. Madalas mo akong tawagan, madalas mo akong text kahit saan. Ngayon na, alam mo miss kita, lagi kitang kinupunta, ngunit lobat ka ba? Ang pag-ibig mo, nakalot ka ba? Ako sa isip mo, may signal ka ba? Ako sa puso mo, hello, my love, kumusta ka? Ayan, mga lads, shoutout ulit sa inyo dyan. Ayan guys, may nakapin pa ko sa taas. Pasupport naman natin yung nakapin dyan. Ayan bro, Noel, maraming salamat sa pagdala bro. O sa isip mo. Ayan, may shoutout sa Ma'am Scarlett. Maraming salamat. DJ Bar, Disco Tracks, Cebu Mix DJs. Ayan, wala tayong liligit. Ayan, may shoutout ZZ Scarlett. Dan support sa nakapin. Ayan, maraming salamat dyan sa Los Jewels. Ayan, baba pa rin yung ano mo, Los Jewels. Ayan, sa 8 million viewers natin, may shoutout ulit sa inyo dyan. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, para mamaya guys, ayan, magkakanta-kanta na natin. Ayan, mga shoutout natin Scarlett. Ayan, sabi ni Los Jewels.
Ayan. Ayan guys, may ano sila si Jowels. Ayan, maraming salamat sa dikit dyan. Ayan, tapos na rin tayo sa kay Los Montes. Ayan, maraming salamat sa pagdala Lods kay Ma'am Lods Survivor. Thank you so much. Ipipin ko si Los Jowels. Ayan, malit pa yung bahay niya. Ayan, silipin ko kung mayroon pa akong di na dikit siya. Ayan, pa-view naman natin guys. 11. Ayan. Ayan, pakandi pa na dikitan sa Los Jewels. Pa-support naman natin yan guys. Maybe pa yung bahay niya. 211. Ayan, gusto rin po niya makipagsapalaran sa mundo ng YouTube. Ayan, syempre guys, dyan po tayo galing. Support din po natin siya. Ayan, maraming salamat ulit sa iyo, Ma'am Los Survivor. Ayan, may nakapin pa ko guys, 211 yung kanyang bahay. Ayan, baka ninyo pananikitan sa Los Jewels TV. Mangrove Mud Crabs of Alimango. Ayan, 7 hours. Holy. Ayan, 9 million viewers natin niya. May love shoutout ulit niyo sa inyo dyan guys. Shoutout sa lahat ng mga ka-desherto ko dyan. Sa lahat ng mga nasa dito sa desierto, may love shoutout po sa inyo. Yan po aking pangalan, Falcon of Desert. Ayan. Lawin ng desierto. Ayan, pasabor naman natin nakapin guys. Silipin na lang natin kung di pa ako nakadikit dito kay Luz John. Meron pa yata akong di na. Pag-view rin ang kanyang video. Ayan guys, dikitan nyo rin po yun guys, yung binaba ni Nightbot, yung mga members ko po yan. Iwanan nyo palang bakas. Ayan, meron pa tayo. Let's do it. Mamaya, kakanta-kanta na lang tayo. Kanta ko kayo mamaya. Mga binabali Nightbot guys, dikitan nyo po yan. Iwanan nyo po ng bakas. Yan, maraming salamat sa Laudi Survivor sa pagdikit sa mga members ko po dyan. Nag-iwan ka naman ng bakas. Maraming salamat sa iyo. Ma'am Marilo, maraming salamat sa iyo ulit. Ma'am Scarlett. Sa lahat po ng pabidji-bidji dyan, may love shout out ulit sa inyo. Maraming salamat. Team Influencer, nagdalaw sila Ma'am Yani. Maraming salamat. Sa lahat po ng mga mentor. Ayan si Los Jewels. Nakita ko na kay Ma'am Yani. Ayan, masipag. Ayan naman natin Los Jewels. Dalo ka sa mga live ng Team Influencer. Ayan guys, may binaba si Nightbot yung support naman. Please connect to our member, Lolo Bigs TV. Ayan. Lods Piofio. Ayan. Lods Zaldez 7. Ayan. Ma'am Carmen Acosta Vlog. Ayan. Ma'am Marbros Vlog. Ayan. Ma'am Scarlett Vlog. And Norfa Mia. Ayan. May shout out. Please support naman natin guys yung aking mga members dyan. Ayan guys, may nakapin pa ko dyan sa taas. Please support naman natin si Los Jewels TV. Teka, ikot-ikot ka lang Los Jewels. Ayan. Makita-kita ka nandun sa Team Influencer. Ayan. Kay Ma'am Yani. Awang dahilan. Yung bahay po kanya guys. Mabahan nyo lang dyan guys. Yung mga bahay ninyo. Laman! Ayun, may isang oras. May kanta ako guys. Ayun. Ayun, meron pala ako lipan din kasi. Mag-init muna ako ng kape, ha? Sinta, ikaw ang dahilan. Your
mo na ako. Thumbs up na, pre! Yun. Kaya may shout out siya, pre. Lods James, kumusta naman yan, pre? Shout out, Ma'am Scarlett. Ano sa yan, pre? Anong balita, pre? Parang hindi ka nag-live, pre. Ayan. Maraming salamat sa pastiho mo dyan, Ma'am Scarlett. Ayan. Ano, pre? Anong balita, pre? Musta na yung channel mo? Ayun guys, support naman natin nakapin dyan sa taas si Lods Jewel sa yung bibing baby pa. Yung bahay niya. Ayun, dumididi pa. Ayan, baka dumididi pa guys, bibing baby pa yan. Kaka-live ko lang kahapon. Ikaw lang hindi ko nakita sa live ko. Live ko ba? Kala ko wala ka nun, hindi ka na nag-live, pre. Skarte, doon ako sa live mo, naka-video ako kahapon. Makyat ka doon sila Ricey dyan. Sniper kasi ako, pre. Like lang ako sa live. Kahit hindi nag-comment, viewers din yan. Ayun, sila Jane. Doon kayo sa live. Ano ako, pre? Ano naman ako eh. Naka-chismoso din tayo. Hindi mo ka pwedeng tirahin sa live mo kasi andyan ako sa baba. Ayan, mga shoutout ulit dyan sa 7 million viewers natin. Ayan. Ayan guys, nakita nyo si Lods James Climax. Ayan, kaibigan ko, kumpare ko po yan. Marites ka din pala, pre. Marites kasi yung titulo na ano mo eh. Yung, wala na ngayon, hindi na kayo uso, pre, yung babae lalaki ngayon, Marites na rin. Mas marami pa kami na Marites yung lalaki eh. Nasa babae. Yan, okay na yung channel mo kasi may advertise ka na eh. Papapasok ko kahapon sa mo, may harang ka na. Buti naman na-retrieve mo, pre. Ayun, sayang din po kasi yan. Wala akong hagdan, pre. Bukas na lang ako maghagdan kasi biyernes eh. Wala na, direct ako, pre, kasi wala na naman akong Pag may hagdan kasi, ayaw naman nila umakyat eh. Tinago ko na yung hagdanan mo na, pre. Direct kasi ako, pre. Ayan, support nyo naman, guys. Ayun, nakapin sa taas. Okay na yung channel mo, May advertise ka na kasi nakita ko kapon nung pumasok ko, meron na eh. Sabi ko na okay na yata. Sayang din kasi yan. Kahit sa buwan-buwan lang, mga $100 ka mahigit. Malaking bagay. Pambili mo na ng asin bitsin isda yan. Ayan, magkala shoutout ulit sa 9 billion viewers natin dyan. Ayan, nakikita nyo guys. Ayan. Nakamute ba ako, pre? Hindi, Kasi hindi mo narinig sinasabi ko. Ayan guys, may binaba dyan si Nightbot guys. Support naman natin yung
Yung binaba ni Nightbot dyan, yung James. Ayan. Tawa tulad si Lods Jovers. Kanina pa ako salita. Nakamute pala ako. Ano ka nasabi, pre? Kala ko ako. Nakamute talaga ako. Nag-smile ako rito. Hindi, marami na ako sinasabi. Hindi ko nakita, nakamute pala ako, pre. Buti hindi narinig yung pinagsasabi ko, pre. Muntik lang. Ay, swerte ka naman. Swerte ka talaga. May sinabi ako doon na hindi mano eh. Ayun, Los Jewels. Ayan, iwanan niyo pa ng bakas yung binaba ni si James Climax. Kay Ma'am Marilo, iwan niyo po ng bakas. Ayan. Lalo pa kayo nagla-live siya. Maraming tao lagi sa live niya. Minudol mo kami, pre. Ha? Buti na lang hindi narinig na Los Jewels. Yung pinagsasabi ko, pre. Kani Ma'am Marilo. Iwan na kayo bakas, guys, kay Los James Climax. Ayan, pinutin niyo po yung link. Ayan. Tawa tuloy si Los Jewels. Sa Sabado, pre, mag-live ako. Akyat ka, no, oras. Pakakanta tayo. Ayan. Ayan, mga sa ulit dyan sa 13 million viewers natin. Maraming salamat sa pagdalaw sa aking live stream. Ayan. At siyempre guys, mayroon akong kumpare dito na pumasyal sa akin, si James. Si James Climax Vlog. Pinakagwapo at pinakapogi. Ayan, member po yan siya ng Team Loyal. Kami po yung mga Team Loyal. Pero yung member po ay dalawa lang. Siya lang at ako. Siyempre sa kanya, dalawa din yung members niya sa Team Loyal. Siya lang rin at siya. Dan sa nakapen, pre. Ayan, Las Jamals. Ayan, nakita mo naman binabay natin. Bali, iwan ka lang ng bakas kay Las James Climax. Ma'am Marilo. Binaba si Nightbot dyan. Ayan, binaba. Yan, type nyo lang po yung pangalan ko dyan. Falcon. Ayan, mga ganito. Ayan, ganun yan guys. Mali naman sa'yo, pre. Falcon naman sa'yo eh. Ayan. Type na lang guys, 520 na place in full package. Wala naman, pre. Ayan. Ayan. Ngayon mga type nyo lang guys ang mga pangalan ninyo. Games. Ayan. Magaling yung si Nightbot ko yan. Ayan. May naka-ano yan guys. Di ba? Malabas siya. Ayan, mag-ilan shoutout ulit sa inyo dyan guys. Maraming salamat sa 11 million viewers natin. May antabayanan nyo guys. Mamaya mag-anta po ako rito sa taas. Palakong. Kasi mo, pre. May ako na magsasabi-sabi ko dito sa taas, pre. Hawak ko ngayong microphone, pre. Dating dikit Kuya James. Ayan, maraming salamat sa Los Jewels. Ako ngayon, hawak mo yung microphone, pre. Shoutout sa lahat ng mga kumpare po natin yan. Shoutout din kay Pre Pekwa. Anong balita na kay Pre Pekwa? Kumusta namin siya? Sahod ka na, pre? Patay na ng primera mo ng tricycle mo niyan, pre. Parang iba yata sinasakay mo, pre. Sa'yo kasi private yun, pre. Mahirap yun. Kahit magsakay ka ng iba, sabi mo, hindi, mag-anak ko yun. Ayan, shoutout dyan sa inyo, guys. Shoutout din kay Ma'am Rachel dyan. Ayan.
Ma'am Rachel Climax, yung may bahay ni Los James. Yung ilaw ng tahanan. Ayan, magandang shoutout ulit sa lahat ng 10 million viewers natin dyan na pabiji-biji sa baba. Ayan, maraming salamat. Support naman natin guys sa Los Jewels. Ayan, maliit pa yung bahay niya. Ayan, kami mga premier po kayo dyan guys. Baba nyo lang, tamsakan po natin. May pantamsak po tayo. Ayan, may kaibigan po natin. 12 million. Tandikit, James Climax. Ayan. Ay, mamar na dikitan niyo po si James Climax. Ay, maraming salamat sa inyo dyan guys. Support niyo si James Climax Vlog. Ang gwapo. At medyo pudis ang ulo. Minsan sa'yo na ako, pre. Sida. Oo naman, siyempre. Ayan. Sida yan si Pre James. Alam niyo guys yung sida? Mayroong cotton, mayroong sida. Kila kasi yan. Yung sida kasi sa Arabic. Yun guys yung diretso. Ayan. Sida. Terus sida. Mafi yamin, mafi yasar. Ala tol. Ayan, yung sida si Pre. Alam naman natin na sida yung si Fredo James. Ayan, support naman natin guys yung nakapin sa Tassilage Jewels. Ayan pre, nadikita ka na ni Ma'am Marilo. Nabalikan mo na yan. Ayan. Ano mapiminamin na ito? Ano malum? Awal intaminamin na. Ano nito sida? Mashallah. Ayan, sa atat dyan na namin ng viewers natin. Ayan. Matagal kami dyan kasama nito ni Los James. Guys, lagi akong mapunta sa kanya. Dito dati galing yan. Ayun, sa Katip. Kung alam nyo po yung lugar na Katip, ayun, sa mga nasa Middle East. Pero si Christine, si Tintin, pre, bumalik dito sa Katip, ah. Bumalik sa amo niya. So, nakita ko, sabi ko, tinanong ko nung nakaraan ng live ako, dumalaw, sabi ko, bumalik sa amo niya. Ikaw, pre, wala ka nang balak magbalik dito? Ayun, siya na bad din kasi. Ayun, tamalom. Tamalom, pre, anak sida. Ana may gayamin niya, sir. Mungkin na sok sayara, ana gayamin niya, sir. Nasfi, sida. Ayan, magandang shoutout sa lahat ng mga kaibigan natin dyan. Ayan guys, support naman natin sila si Joel. Baba lang po kayo guys sa mga premium nyo para matamsakan po natin. Inshallah, bad. Ayan, sa mga intindi ng Arabic yan guys, alam nyo na yan. Ngayon guys, support naman natin guys ang binababa ni Nightbot. Yung aking mga members po yan. Sila Lolo Bigs TV. Ayan, Los Piofio. Wala, tasida akid. Aywa. Wala. Wala na sida. Ito malom. Wala na sida. Mara sida. Brad! Ayan, assalamualaikum, Brad. Palhal. Ayan, support naman natin guys, Cheche Price. Ayan, ngayon sa natin, Brad. Kamusta naman, Brad? James Climax Vlogs. Oh, so? Ano si Dapre James? Ayan, Kuya James Climax Vlog. Sabi ni Ma'am Scarlett Vlog. Ayan. Karan tayo pre kasi baka pagalitan tayo. Ayan, Brad, ilang ka na? 65 ka na, Brad? Ayan, makipagnikitan ka dyan, Brad. Iwan ka ng bakas, Brad. Ayudahan na kita kahapon, Brad. Ayan. Brad! Ayan. Ayan, baba mo yung link mo, Brad. Para ma-pin natin ulit.
Ayan. Pre, waninta, pre. Pre James, waninta. Ayan, sa 11 million viewers natin dyan. Parang kakain na yata kami. Ayan. Akal? Ayaw, ano Iji? Punta akal anong ba din? Ayan, 30 minutes mag-live ka mo. Tama-tama yan, Ma'am Scarlett. Live ka mamaya, ha? Ayan. Ayan guys, pipin ko lang to sa bahay ni Brad, yung aking pong kaibigan nito po sa Middle East. Sa gitnang sila. Ayan, maraming salamat ang dikit niya kay Los Jewels TV. Pre, may nakapin ako dyan, pre, si Chiche Pesto. Baka pili mo naman yun na dikitan, pre. Ito din yan sa, no? Sa Middle East. Ayan. Ayan guys, may nakapin po ako. Support naman natin si Chiche Presto. Ayan. Silipin nila yung bahay niya. Baby pa yan guys. Dumididi pa yan. Oh. Thank you Kuya Falcon sa pin. Ayan. Welcome sa Los Jewels. Ayan. Kita mo lang yung Los Jewels yung mga ano. Ayan. Ayan. Si Los Jewels masipag din kasi ito umiikot. Ayan. Nakikita ko to sa kay Ma'am Yani. Ayan. Ikutan mo po yung mga naka-live Los Jewels. Para mas mabilis lumago yung banana mo. Oh, ganun din kasi kami dati nung bago pa lang. Ayun nga, tamad namin sa umikot. Kasi technique talaga pagka maraming dumadalaw siya. Pagka may nag-live, dalaw ka rin doon. Ayan, 10 million viewers natin. May love shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Ayun guys, pa-support naman natin si Los Chiche Presto. Silipin nyo kanyang bahay guys, 65 pa lang, mababa pa, baby pa. Yan, dumididi pa guys yung kanyang bahay. Sa tot sa'yo, Alden Richards. Ayan. Ito pa si Maine. Sa tot sa'yo, Founder. Damsa Kos. Ayan, maraming salamat sa Lods Alden Richard. Ayan, nakikita ko ito sa kay Lods Oliver. Ayan guys, may nakapin pa ako, baby pa. Support naman natin si Chiche Presto. Iloilo din siya. Oo. Saan ka sa Iloilo? Sa Bacolod? Kung Iloilo ka, kamaya ka mag-cry Hindi mo sa Iloilo, Alden man. Hindi mo sa Iloilo. Sa Anini eh. Province sa Iloilo. Sige, promise niya. Shout out sa taga Iloilo dyan. Yan si Lods Alden, taga Iloilo din po siya. Pabiya ako. Pabiya ka, Lods. Ayan, thank you, bro. Ayan, welcome. Ayan, Pabiya. Pabiya pamunta Santa Barbara yan, di ba? Ayan, kami naman, Lods Alden, nasa ano po kami sa Dan Support Chiche Presto. Ayan, thank you, bro. Welcome, bro. Ayan. Dikit-dikit. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Makikidikit-dikit po kayo dyan. Ayan, sa San Joaquin po kami, Lods Alden Richard. Baka may kilala ka dyan sa San Joaquin. Yan po ang ano po namin, ang municipality po namin. Tamsak Harang, maraming salamat sa patamsak Harang mo dyan, Ma'am Teja. Ayan, thank you. Ayan, maraming salamat sa palikir. Ayan guys, support naman natin si Chiche Presto, yung kaibigan po dito.
Ayan. Matagal na kami nagsama dito niyan. Hindi nagsama sa ano, ibig sabihin. Sa San Joaquin. Layo. Layo to. O, kami ang pinaka-dulo. Pero salita namin Karaya. San Joaquin, layo-layo to. Yung guys, support naman natin yung nakapin dyan guys sa taas. Ayun, bitang bata pa. Ayun. Ayun, pinutin nyo lang yung video niya guys para... Ayun, 40 million viewers natin. May loud shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Ayan, may shoutout sa lahat. Palcon. Ayan, Ma'am Tasia, maraming salamat sa pagdalo. Kamusta ka na, Ma'am Tasia? Ito ka na si Lods James. Ewan ko saan pumunta yan. Baka nagbiyahe na naman yun. Ayan, mamaya guys, magano na rin po ako. Pag-ibig. Kanta ko kayo mamaya. Ito okay lang. Ayan, buti si Ma'am Tasia. Ayan, si Ma'am Tasia. Pwede naman na mag-YouTube si Ma'am Tasia. Okay naman. Ang pag-ibig mo. Ayan guys, support naman natin si Cheche Presto. Road to 100. Ayan. Kasi pagka-above mo ng 100, upload ako. Ayan. Ayan guys, gusto nyo dikan si Ma'am Tasia? Ayan kanyang bahay guys. Itlobat ka. Ba't na ba? Ayan, Jewels TV, may loud shout out po. Ayan, iwan lang po kayo ng bakas kay Ma'am Tasia. Ayan, nagsusukli po yan. Ayan, minaba ni Nightbot. Ayan. Let's connect Ma'am Tasia. Si Ma'am Tasia po ay nasa po sa ibang ano din siya. Ibang mundo. Diba? Sa Ma'am Tasia, sa Denmark. Denmark ba yun? Ayan guys, please connect to our member, Ma'am Carmen Acosta and Ma'am Marvelous Vlog. Ayan, salamat. Bigay lang bakas. Dikitan ko. Ayan guys, dikitan niyo po yung minaba ni iwan na po kayo ng bakas. Ayan, from Falcon of this. Ayan. Para dikitan ni Ma'am Tasia. Ayun guys, kung mga premiere pa ko dyan, baba nyo dyan guys para matamsakan po natin. Bago tayo mag-end. Yan, bukas travel ko Spain sa Menorca ba yun? Ay, wow. Ano naman tayo siya? Bakasyon po kayo? Spain sa Menorca ba yun? Yan ang pinaka-ano ng Spain siguro, no? Si Ading Nelda, parang kagagaling din yan ng Spain. Ayan, Ma'am Yani, maraming salamat. Ayan guys, Ma'am Yani TV.
puso ko. One week lang ako doon. Ayun. Oo nga, ang karaan, ang buwan yata. Oo, nakaraang buwan. Opo. Wow, punta silang Spain. Espanya. Yung mga Espanyol ang nanakop sa ating bansa. Yan ang palaganap ng Kristyanismo. Di ba yun ang mga Espanyol? Ayan, Ma'am Yani, maraming salamat ulit sa BG dyan. Ano mag-live mamaya si Ma'am Scarlett? 30 minutes. Ayan guys, mamaya mag-in-in din naman ako. Host, din gani nagkita ay Nile S. Ayan kay Lads Oliver. Kay OGC. O ano ba pinalitan pa OGC. Bacolod Vlogger. Puso. Ayan, maraming salamat sa pag-ano mo dyan, Lods Alden Richard. Kasang na guys ha. Magdidikita mo na kayo saglit lang ha. Tracks.
Are you ready to make some noise? 1, 2, 3, come on! May kaya ko. Ay ikaw ay aking iwanan. Sarap sa sarili ko. Madali kitang malimutan. Ang puso mo iniisip at ikaguluhan ko. Bahala na ang may kapal sa ating pagmamahala. Araw, gabi ngayon, ako ay nagtusa. Tinulura ang isip. Let's go, Drax. Ayun, pasensya na kayo guys. Make some noise. Make some noise. Make some noise. Get your hands Umayan pa kasi ako eh. Para may bisita po tayo. Ayun, sino yun? Get your hands up. Get your hands up. Get your hands up. Get your hands up. Yomisha Binsha Vlog. Please connect. Ayun. Get your hands up. Get your hands up. Get your hands up. Yun, dating dikit sa nakapin. Ayun, maraming salamat. Get your hands up. Get your At Yumasa. Sino yun? Sana si Yumasa. At Yumisi. Ayun. Nakita ko na siya. Ayan, my friend Yumasi, please drop your link. Ay, sarap! Yan, maraming salamat dyan guys sa pabidyo sa video nyo dyan. Eh, Ma'am Scarlett, mag-live ka. Malapit na ako mag-tour. So, support naman natin guys yung nakapin sa taas. Oh. Bakit 61 kanina, naging 60, 66, naging 62 na lang. Bawasan. Maraming salamat sa video yan. Lobalin. Hello, James. Nakatago naman kasi subscriber niya, ano eh. Yung Misha Benisha Vlog.
Meron pa yodahan pa nakatago yung ano. Okay, upcoming nating dikit. Ayan, sige Ma'am Scarlett, pipin pa natin yan. Maraming salamat sa inyo dyan guys. Yung nakapin sa taas, antes sa dagdagan na mabawasan kay Brother Archie. Ayan guys, patapsa ka naman yung upcoming pa. Yung Scarlett. Ayan. Maya konti mag-ina ako. Ano na lang. Tapsakan mo na kita. Ayun guys, patamsakan naman natin si Ma'am Scarlett. Ay mamaya guys, konti mag-ina pa ako. Nalipat na po tayo sa kanya. Patamsakan ko lang ito tapos. I know you're gonna dig this. Di pa pala dikit main ko. Ayun. Bye, busy talaga, Hoz. Yan, sige lang, Ma'am Scarlett. Magla-live ka? Tapusin ko lang 2 hours. 1:44 naman ako. Ayan guys, pa-support naman natin nakapin. Ayan, upcoming live. Ayan. Ayan. Si Ma'am Scarlett nag-ayuda din po yan. Ayan, supportive din yan si Scarlett Vlog. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys sa pa-BG-BG nyo. Kanta ako mamaya bago tayo mag- Hey guys, please connect Claude Zaldes Zeben. Ngunit lobat na ba? Maghanap ako ng kantahin ko, guys. Harang. Tama yan, mga... Sabihin mo lang, Ma'am Scarlett, kung mag-go ka ng live. Ba, Amanda. Antayin ko itong How I Can Tell Her I Love Her. Okay guys. Dapat nakano. Ayan. Hello, mic test. 1, 2, 3. Hello, mic test. Diba? Kaya mga boses ka. She knows when I'm lonesome. Diba? She cries when I'm sad. She's up in a good times. She's down in the bed. Whenever I'm discouraged, she knows just what you do. But girl, she doesn't know about you. Kaya mo na sa 12 minutes na. Support naman natin nakapin yun sa taas na. I can tell her my troubles. She makes things seems right.
She makes up excuses not to hold her at night. We can talk of tomorrow. I tell her things that I wanna do. But girl, how can I tell her about you? Let's be up here. How can I tell her about you? Please tell me what you do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? Ayan. Yan guys, 10 million viewers na tamsak naman sa nakapin. How I can tell her I don't miss her whenever I'm away. How can I see it's you I think of every single night and day? But when I get dizzy, telling someone the truth, oh girl, help me tell her about you. How can I tell her about you? Please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? Oh, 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 oh. Ayan mga lads, shoutout ulit sa inyo, Ma'am Lavalier Las Viobia. Ayan guys, support naman din ang upcoming live ni Ma'am Scarlett. Malapit na. Ang tama niyan guys, mag-in na rin ako after 10 minutes. Bago tayo mag-in, pa-CPR muna tayo. Diba? Shoutout sa Team Influencer yan. Shoutout sa Team Hipa Babes. Hipa Babes, meron siya. Hipa Boys. I'm standing there, but around my chair. Ganun ba yan? When you move your mouth to speak, I feel the blood go to my feet. Now it took time for me to know what your friends are not to show. Something in my soul just right. I see the warmth in your blue eyes, baby. I loved you toward me, the way that I want you, the way that I should be, baby. You love to me, want you, the way that I want you. If you only let it be. Pero I want you what to do. You told yourself years ago you never let your feelings show. The obligation that
that you made, for the little that they give. Baby, I love you to want me the way that I want you, the way that it should be. Baby, you love me to want you the way that I want you, if you only let it be. Ayan, mga sa tatulad dyan sa 11 million viewers natin. Maraming salamat sa pabidi-bidi nyo dyan, guys. Kuya Falcon, ayan. Or, may gulad sa tatay, or. Now I talk of way to know. Bulog tuloy. What you tried so not to show. Ayan, or, may gulad sa tatay, or. Something in my soul just cried. I see the what in your blue eyes, baby. I love you to want me the way I want you, the way that I should be, baby. You love me to want you the way that I want you, if you only let it be. Oh, baby, I love you to want me the way that I want you, the way that should be. Ano the way na to? You love me to want you the way that I want you, if you only let it be. May reverse pa. Ayan, Nor, Familia, kumusta ka na, Nor? Congrats sa sa'yo, Nor. Ayan, 12 million viewers sa atin, guys. Super naman natin nakapin, upcoming premiere. Ay, live pala. Ayan, mag-end na rin ako maya-maya, guys. Pasipian mo na ako. Ayan. Tawin natin to. May advertise pa. May advertise. May CPR tayo. CPR na nga sa kanta eh. Ayun! John Scarlett, may maraming salamat siya. Stewart. I can tell by your eyes that you've probably been crying forever. And the stars in the sky don't mean nothing to you. There's a matter. I don't wanna talk about it. How you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Listen to my heart. Because tell me yours atin yan. Oh, heart. Oh, heart. If I stand all alone, will the shadow hide the color of my heart? Blue for the fears, black for the nights, fierce the stars in the sky don't mean nothing to you. There's a mirror. I don't wanna talk about it, how you broke my heart.
If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, heart. Ayan, mga lads, ulit yan sa inyo dyan, guys. Ayan, doon sa kanya naman guys yung nakapin yan. Anytime pinag mag-go na kayo live stream. Ayan, Ma'am Scarlett, message ka lang kung mag-go ka na. Pwede ka na mag-go. Ayan, para makatambay din sa'yo. 9 million viewers natin, Miguel Love. Shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat sa love and support kay Falcon of Desert. I don't wanna talk about it, how you broke this old heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, heart. My heart. Oh, heart. Ayan, Ma'am Scarlett. Ayan, pwede ka na mag-unang live o pwede ka na busy dyan. Ayan, mga lads, ulit dyan sa 11 million viewers natin. Maraming salamat sa pa-BG-BG nyo dyan. At sa lahat ng pumunta guys, maraming salamat. Ayan. Tuwa ko lang kayo na kanta guys bago tayo mag May 4 na kanta pa ako para sa inyo. At saka ano yung boses natin? Pag nasanay kayo makikinig yan, parang okay na rin yan. I don't wanna. Ayan, pasanay-sanay na naman kasi yan guys. Pag nalagay nyo lang yung boses ko, sabihin nyo ba? Maganda yung boses ni Falcon. To love somebody. Wow. Alam natin kayo. There's light, a certain kind of light that never shone me. I want my life to live with you. Sayang ulit. Live with you. There's a way. Everybody says to do it in every little thing. But what doesn't it bring? If I ain't got you, I ain't got you. You don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, the way I love you. To love somebody. In my brain, I see your face again. I know my frame of mind. You ain't got to be so blind. I'm blind, so very blind. I'm a man. Can you see what I am? I'm living a breath for you.
But what good does it do if ain't got you? Ain't got you, baby. You don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. You don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. Mas alright. Ayan. Last 3 song po tayo, guys. Ayun ba yung viewers natin? Mga love shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Tapos saka naman natin nakapin dyan sa taas, right? Ay, siyempre, pagka may advertisement, ay mute na natin. Ayan. Ano to? We have to say the word. Ano ba ito? Bisado. Bisado yan, guys. Honor harang. Ayan. Doon ka na live mo mga kala. Or what? It's up to say. Can I by the feeling inside about today? Knowing I love you. Getting closer again. Hindi ko bisado si Amanda. Ayan. Last song tayo, guys. Go ka na ng live mo, Mas Scarlett. Turn me loose from your hands. Let me fly a distant land over green fields, trees and mountains, flowers and Paris fountains. Home along the lanes of the skyway. For this dark and lonely room projects a shadow, casting gloom. In my eyes are mirrors of the words outside, thinking of the ways that the wind can turn to tide. And the shadows turn from far and to gray, or just a scarlet figure gleaming in the open, waiting for the day. But the answer is to fly away again. Fly away, silent pigeon fly towards the dream you left so very far behind. Fly away. Ayan, magandang shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Yan ang kaya natin. Maglinis mo tayo sa kaya. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Sa kayo mag-end na pansamantala. Ma'am Scarlett, mag-go ka na ng live mo. Habang linisin ko lang ito muna si Perla.
Release mo tayo guys. Mas ko ka na Ayan guys, maraming salamat ulit sa inyo dyan guys. Ayan, maraming salamat sa iyo Ma'am Yani, sa Team Influencer. Maraming salamat sa patambay-tambay pa BG dyan. Maraming salamat sa support. Ayan. Ayan sa lahat guys na nagpunta, maraming salamat ulit sa inyo. Ayan, sa team Hipa Babes, Team Hipa Boys, sa lahat po ng mga team ng sakop po ng Team Influencer, maraming salamat po sa inyo. Ayan, sa lahat na nadalaw, kay Ma'am Teja. Ayan, kay Los James Climax, kay Love Hadjer. Ayan, kay Ma'am Scarlett, maraming salamat. Mag-go ka na ng live mo, Ma'am Scarlett. Ayan. At sa lahat po, ayan guys, may nakapin pa ako pa support naman ang kaming live ni Ma'am Scarlett. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan, Ma'am Teja. Hindi ko na kayo maisa-isa guys. Maraming salamat. Sino pa ba? At sa lahat ng mga members ko dyan, maraming salamat ulit sa 11 million viewers. Maraming salamat. Ako'y mag-end na pa samantala. Ayan, siyempre guys, huwag tayo lagi makalimot. Ayan, tumawag sa taas. Ayan, ingat po kayo lagi dyan. And God bless us all. Bye-bye.